Okay, so gagawa ko ulit ng video kasi hindi daw clear yung unang video. So check ko mamaya, busy ako, wala akong time. So paano pabilisin? Turn over sa mga rento na yan, kahit cash pa yan or down payment para RFO, pero hindi nila ito turn over agad yan. Parang standard na ugali na nila yan or modus, ewan ko bakit kailangan ganyan. Hindi pwede fair on time, dapat delay, may something wrong, something sila tinatago. So pag first day, so let's say March, kaya ng unit ko March yung turnover. So pagkatapos ng March, immediately pag March, April, pag April 1 punta kayo agad sa kanila. Kung wala pa rin, punta kayo sa HLURB. Magpa-HLURB na kayo agad. Magpa-schedule na kayo. Ayun lang. Wala naman siya, tol. Schedule ko yung agad kasi 1 month pa yung ano, yung gagawing mediation na appointment na pasama ni HLRB. Maraming tao daw, iba pang tao, so nakapila. So you know, there's no speedy justice in this world. No. Walang justisya. Hindi pa timely. So mag-schedule ka na agad, you know. To get things done as soon as possible, you know. Wag na pabanding-banding. You know, do something. You know, at least makakatulog ka ng medyo maimbing. Kasi you know, at least you've done something. You try to do something today, this week, this month. Yan lang best na magagawa nyo. Tapos balik, sabihin na ng HLRB, balikan nyo daw ulit. Balik naman doon ulit. Balik na nga ilang weeks. So, punta ka doon sa, before that eh, balik ako ng ilang weeks. So, punta kayo sa kanilang head office or manager. Wow, wala siya to. Direkta na kayo sa manager. So in this case kanila, so last ko na house, this current house nasa Manila pa. Yung house, first house ko, yung manager nila dito, pero yung sa current house ko sa Manila. So contact sa email, customer service nila, ganun. Basta tawagan ka, dapat mga 2 weeks pa lang before the end of March, nag-email na ako, 2 or 3 weeks before. Kasi matagal yung mag-reply. Mga 1 month. So tumawag siya, nakalipo siya daw yung mga end of March. So ganyan. So nag-start na doon na. Doon na siya nag-start na ano, mag-process ng yung concern, kasi you know, nakalipo siya daw, may mga manok sa bahay niya. So yun, wala siya to. Yun, sabihin mo yung reasons mo sa manager. Mag-direct na kayo, kasi kung dito lang, you know, wala silang magagawa, wala silang kwenta, dito naman tutulungan. So pipilitan mo, dito ka tutulungan, you know, wala silang pake sa'yo. So sa manager, unlike kung sa manager, you know, fair sila, you know,
marunong sila mag-handle ng consumer. Kaya sa mga empleyado dito, lang kapit na sa mga sabihin mo yung reason mo, yung reason ko rin kasi po sa medyo pinapalayas na kung dito usapan, end of March. Promise nyo, March on over, pinapalayas na ako dito kasi yun yung usapan eh. Yun yung sabi niyo, yung promise nyo, turnover March. So, set niyo yung reason mo. Wala na kami titiraan. So, parang yun, maawa naman sila. So, it took her like, I think 2 weeks, no? Kasi, kailangan pa ng, yan, ng approval sa head office. So, it took her time, you know, to process my concern, you know. So, pagka, you know, second week of April, Monday, or Tuesday, something, tapos yung turnover schedule, yung susi, Thursday, kasi, you know, madelay-delay kasi, hintayin pa kung kailan papasok yung mga manager, mga ganito, yung ganitong mga tao. So, ano yun, nagbulan niya ng tao, dapat, galaw-galaw ka na. Ganap ka ng paraan. So, kaya yun lang. Yun lang, I think I'll stop you dyan for now. So, kasi ano yan, kung turnover mo na agad, hindi sa kanilang preferred date, kailan man yan, kung 3 months, 6 months after your turnover date or next year, yun yan, may ano ka, may concession ka, may sacrifice ka. So, so for the 2 weeks delay, so para 2 weeks lang ang delay ko, sinacrifice ko yung rights ko sa kanilang repair before turnover repair. Gusto nila forfeit mo yan. Tapos, aside from that, gusto nila forfeit mo yung 1-year warranty mo. So, yun. Doon tayo nagkaalaman siguro. So, baka yung rason. Great delay sila para kunwari na napirsa mo sila turnover. Hindi naman maaga, hindi naman on time. So, kahit kasalanan nila, ikaw pa rin mag-a-adjust. Ikaw pa rin ang matatalo. Ikaw pa rin magsasacrifice. For the sake lang na may matitirahan ka na. Kasi, you know, palayasin ako, bayad naman ako ng 1 month advance, 2 month deposit, internet, moving expenses, stress naman, tapos masisira gamit mo sa hakot ng hakot, hakot ng hakot, tapos hakot naman. So, yun ang mismo siya to na, so, sinexpect.